Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-unbox po tayo ng ating in-order sa Lazada na Boya Mic at may kasama Gorilla Pad for vlogging device. So for vlogging po ito lahat. So ito ay nabili ko sa Lazada. So guys, nabili ko siya sa kay Shine Cool Trading. So dyan ko siya nabili. So ito nga, nabili na nga natin yung Gorilla Pad. So, ang size ito ay large. So, hindi ko na-expect na ganito yung large kasi parang maliit siya. Pero ito nagkakahalaga ng 147 pesos. In-order po natin ito ng April 12. So, dumating siya ng April 15. So, at hindi po siya original. So, isang imitation. Bali isa po itong imitation, no? Hindi siya original. Thousands yata yung original eh. Hindi ko lang sure ah. Pero okay na to kasi ano lang tayo, small YouTuber lang tayo guys. At nakabubble wrap pa to kasi nabuksan ko na siya kanina eh. With phone holder na and then adapter. I don't know kung ano tawag doon. Basta may adapter siya dito. Sa screw niya. Mount screw ba yun? Basta yun. So the next one is ang Boya microphone. Boya BY-MM1 Universal Cardioid microphone. So pwede siya sa cellphone, tablet, laptops, DSLR, and video cam. So, medyo UP lang siya, no guys? Pero okay lang naman, hindi naman, na-check ko na yung loob niya, okay naman siya. 890 pesos lang siya. Compared din sa ibang seller, ay nasa 1,000 plus or 999, mga ganun. Pero so, di ba guys, ang mura? Kasi 1,400 plus to 1,500, mga ganun. So, dito mura na. Pero may shipping fee ako. Shipping fee natin is 50 pesos, guys. So, within 3 days, dumating na siya. So, hindi siya 1 week. Ang kulit ng process, ha? So, buksan na natin siya, guys. Para makita natin. So, ito na ngayon nabili natin Boya Mic. BY-MM1 Universal Cardioid. Universal Cardioid. So, ito nga yung Boya BY-MM1 Universal Cardioid microphone. Microphone, guys. Ang hirap pa magsalita. Oh my god, sorry. So, may kasama nga siya leather pouch for DSLR cord, Android phone o smartphone, or iOS, o yung mag-focus. Siyempre, yung ano ba tawag dito? Hindi ka lang tawag dito. Shock mount. Shock mount. Furry windshield. So, ito siya. So, for the windshield nga ito, protection. The microphone itself, siyempre. Medyo may kalawang lang siya. Kalawang siya. Parang hindi siya bago. Pero ayaw ko lang. So, disappointed, but it's okay. So, yun nga guys. Gagamitin natin siya. Sample ko lang siya, no? Ayaw. So, ganyan siya guys. Tapos, syempre, Android phone ang gagamitin natin. Itong gagamitin natin. So, ito yung naka-L type. So, dito siya para sa dito yan. Microphone. Nakalagay naman guys yan. Tapos yung kabilang dulo ay para sa ating microphone sa ating mobile phone guys. So, try na natin siya guys, no? So, yan guys. Kung nakikita nyo o naririnig nyo ko, mas malinaw ba siya guys? Or less noise? Less noise ba? Hello. Welcome back to my channel. Ganun. Yan guys. Narinig nyo ko? Hello? Naririnig mo ba ako? So, kung narinig niyo ako, please like. Just like my video. Just like this video, ha, guys. So, electric fan. May electric fan tayo dito. Beside, our left side. To our left side, meron tayong electric fan. Pero hipan na lang natin siya. So, ito yung walang dead cat or furry windshield. Maingay ba, guys?
So, lagyan natin siya ng fur windshield. Hello guys, hello. Hello mic test, hello. Hello mic test. Hello! Naririnig po ba ako? Hello! Hello guys, naririnig niyo ba ako? Hello. Thank you for calling this surfing packet. Hello! Welcome back to my channel. Ganun. So yan guys, narinig niyo ako. So tanggalin natin siya. Kung maninibago kayo, tanggalin natin yung microphone. So ayan guys. Meron ba? Maganda ba? Natanggal yung noise o lumala yung noise nung... So babalik na ulit natin yung mic. Hello. Hello mic test. Hello. So, itong mic na pala na ito is compact and lightweight. So, directional mic siya. Kung saan lang nakatutok yung pinaka mic. Yun lang yung maririnig. Yun lang yung makukuha niya na sounds. Yung the rest, yung nakapaligid na sounds, noise reduce lang niya. Pero, makikita pa rin sa back. Ayan guys, so, ayan, nakakabit na yung mic natin. Microphone, yung bagong microphone, vlogging microphone natin na Boya BY-MM1 sa ating cellphone. So before na pala kayo mag-test, kailangan muna po natin mag-download ng open camera. I think, open camera ba? So open camera yung kailangan natin para magamit natin yung microphone ng maayos, no? Sa instruction kasi wala siyang naka-indicate kung anong application yung gagamitin or i-download natin sa Play Store. So may third-party application tayong gagamitin. Hindi siya dun sa default camera ng ating mobile phone. So, sulit naman. I think maggamit ko siya ng matagal. Tsaka mahaba. Tsaka mas maganda na yung quality ng ating sounds and voice, I think. So, guys, kung ito ay recommended ba sa murang halaga niya, yes, it's recommended, guys. Yeah, 890 lang ito sa Lazada. Compare mo sa Shopee na 990 pataas. 990 to 1,500 pa yung iba, guys. Pero same lang din naman, I think, yung quality. At saka mukhang original din naman siya. Disappointed lang ako kasi may kalawang yung pinaka-microphone natin, na. So, yun lang naman, guys. So, si Shine Cool Trading yung ating seller dito. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, share, and subscribe to my channel, guys, no? Sana mag-subscribe kayo, please. Thank you. Bye-bye, guys.